Hello guys, welcome back. I'm Pearl of Made by Pearl. Welcome back to my channel. So, ito yung part 2 nung yung paggawa ng face mask, yung DIY without the sewing machine. So, yung handmade natin na ginawa, ito from recycled natin na old clothes. So, lalagyan natin siya ng design. It's either pwedeng bumili kayo ng sublimation print or itong mga heat transfer. So, o kaya patches. So, yung mga pwedeng plansyahin. So, ito yung mga pinaplansya. So, ready, na siya. Heat transfer bin. So, marami tayong iba't ibang design. Pwede sa t-shirt. Pwede sa ito, may ano pa pala dito. Ito pala may plantita. So, iba-ibang klaseng design. So, ayan. So, ayan, na-hoard ko na yan through the years. Matagal na sila sa akin. Matagal na sila. Ilang years na rin sila. Pero hindi sila nasisira. Ganun kaganda yung ano nila. So, this one, ito yung ginamit ko. Sa isa. Ayan. So, para siyang pang mga chef-chef. So, this yung ginawa natin DIY. So, mabilis lang to. Pinainit ko na yung plancha. So, yung plancha namin pangit eh. Pangit yung cord. So, ito yung pang crafting ko. So, small project. So, yan. So, comment down below if you wanna know saan ko to binili o ano, kung gusto nyo bumili, saan kayo pwede makabili. So, magandang klase siya ng plansya. So, yun lang. Ano nyo lang yung plansya nyo sa linen heat. Tapos, mas maganda kung yung ano nyo is, like for example, sa unan lang o sa foam kesa sa pakabayo para hindi siya masyadong parang bubbles. So, yung iba, nililint roller pa nila. Pero this one, Daddy, here. Yes, what's this? Purple, it's hot here. Hot po, hot. Hot. Yes. So, pili lang kayo kung anong part, kung saan part nyo gusto ilagay. Pero this one is nandun sa video natin kung paano gawin yung pattern. So, wala siyang side, equal yung side niya. Pero, cover siya. So, ang napili kong ilagay is ito na lang bear, panda, kesa sa Minnie Mouse. So, babawasan nyo lang siya para walang masyadong makalat. At if ever meron mga hindi kasama nito, hindi siya masasama. So, cut ko lang to, balikan ko kayo. Nakat ko na siya. Ito yung binili natin. So, maganda to. Machine made na siya. So, yung sa plancha nyo, kahit anong plancha pwede at home. So, basta iyan nyo lang yung temperature niya is not too high, not too low. Alam ko yung linen nasa gitnang part yun. So, ito siya. So, forman nyo lang kung saan nyo siya gusto ilagay. So, ako gusto ko siyang lagay banda sana. So, yan. Tapos, ipipress lang natin siya. So, make sure na hindi siya gagalaw. So, press lang natin siya. So, pwede siya sa malaking plancha base. So, yung ilang minutes siya nakaganito, mga 1 to 2 minutes. Pero, i-check natin kasi wala naman tayong timer. Check pa rin natin. Check na lang natin siya. So, basta i-press niya siya. Ayan na siya. Kaya siya ba? Yan. So, itong anong to, binil na to. Ayan. Lamigin natin ng konti. Kasi, mainit. So, ganun lang siya kabilis. So, comment down below if you wanna know kung saan ko nabibili yung mga transfer binil na to. So, hintayin lang natin lumamig dahil polyester itong aking face mask. Mainit siya. So, peel natin siya. Dahan-dahan.
Diba? Ang ganda. Amazing. Pero bumakat yung steam ng plancha dito. So, make sure po kung may steam yung plancha nyo, i-off nyo lang po. Para po, hindi siya bumakat. Tapos, if meron kayong paper, ay lumipad siya. Paper or panyo, kasadahan nyo lang po siya. Para mag-set yung tapos yung sa backside niya. Yan. Para dumikit siya lalo. So, off nyo yung plancha. Lalo na kung may mga kids kayo sa bahay. So, eto na siya. So, ano siya? Yan na yung face mask natin. So, yun guys. Ganun lang kadali. Ganun lang kadaling maglagay ng heat transfer vinyl. Kahit plancha lang yung gamit nyo. Ang ano lang doon is practice kung ano yung temperature na tama sa ginagamit yung material. Madalas yun sa material hindi naman yun sa vinyl. So ito kasi mga machine made na sila, computerized na sila. So maraming design, iba't ibang klaseng design yung mabibili nyo na ready made na. Like for example ito. So nakikita, diba ang cute niya, Nutella tsaka. So yan, super dami. So, dahil madali lang siyang gawin, if you wanna, so, ito na siya. So, try na natin siya. So, wala naman restriction sa design na gusto nyo. Kung ano na yung gusto nyo, pwede nyo yung gawin dalawa. Or I just will put one. Yan. So, guys, ito yung ginawa natin na face mask na hand stitch. Hindi siya machine stitch, hand stitch. Yan. Kahit magsalamin pwede. So, we have a great pattern with this. I will link down below yung isa pang tutorial on part 1. How to make this face mask without sewing machine. This is 3 layers na guys. So, maganda siya. Yung standard na 3 layers. So, maano rin siya. Malambot yung elastic. So, sakto lang siya. So, there guys. So, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga ganitong simpleng project at sa mga iba pang klase ng tutorial na gagawin natin sa ating channel. So, thank you for watching. Bye!